Isod ko og Chowking. Tapos nagbaon. Ay. Pero nag-order man sa ito. Halo-halo. Tapos hindi na kong pitakaw na isod. Baon ko pati is tapos na ko kumain mga kapatid. Dito na ko sa halo-halo. Yan, magtingnan yung mga halo-halo ko. Dito na naman ako sa halo-halo. Pangit ang Chowking dito kasi hindi ka talaga punta ka doon, kukunin yung order mo, hindi hatid. Pangit ang nila, di pa rin noon. Talagang palapit sa iyo at binablog ko nga eh. Biruin mo, ang bagal pang magbigay sa magsisisi kayo sa Chowking. Parang may pinag-anuhan sila. Parang walang mga manners ang mga dito, mga tindero. Kayo din, Day, kayo din nagkuha doon. Dahil siguro sa COVID, no? Kasi noon, hindi man ito ganito eh. Kain ng halo-halo. Kahit orang pira, bahala ko bro, basta hinason. Pumunta ko dito mga kapugli dahil na-stress ako maghanap sa vaccine. Okay, kain ko na lang ng ice cream.
Tsaka dito ice cream, halo-halo. Kain ko na lang halo. Shawking. Galing ako sa init. Tapos, naisipan ko, binigyan ako ni Grace ng 100. Tapos, hindi ko ng 20 pamasahe. Binigyan ko ng 100. Tapos, ipasulit pa man niya ang supli. Tira pa ako 50 ka pamasahe. Sa nangyari nga, hindi ako nabaksina, nagsirisiri ako pangita. Taxi, init sa lagaw at gawas. Pumunta na ako dali. Lagi na lang pagkawis din. Lami ba ng ice cream break kasi ang mga tao dito tindiro wala ayo. Dahil sa init ng panahon, pagmundo ako, subok na naman ako ng pang-social na, social ano ba? Ninayo na rin ako, tumaukot ang oras ba? Gusto na ako sa work. Karon mga kapobre, nahuman ako, ay sobra. Ako ang galon gusto na ko. Ano mo di? Ang gutong ko mga kapobre, ay nga. Ibaw ko kanto, wala ko saan. Wala kong pakialam ang gusto sa mga tao. Isud ka nga. Restaurant niya, ibaw na. Ako ning ikaw. So, dili ako keluar. Ano naman di eh. Kay murag nalit na kula.
kanon samtang naglakaw gusto. Kalugi na ko no, bibayaran din ako 25 dirhams. Gano ka di man ituloy ka na kung palit na pwede biton. Biton din ako. So dini na nagtatapos ang akong video. Nga. Tara akong halo-halo. Shouting. Video akong halo-halo. Ubi man ubi. Biton ako. Gantor ako. Wala sila ako isa. Yan lang. Ganda. Ganda na lang kutsara kay ako ini nagkaon dito sa See? Ito na po mga kapobre. Mauna na ako sa inyo. Bit-bit. Oo. Vlogger ako day. Ganit Wala sa na wasit. po mga kapobre. Uli na po. So, diri na lang kukutob ang akong mga video nga mga lami. So init jud ala. Ang t-shirt di akong gibit-bit huwat sa kadit. Kalimot ko da na ba ka diri tanawon sa ako makakaburi bilat-bilat naman lang kuan ni bot. Wala, nabilin. Ito inita. So mulakaw ko gibit-bit akong ice cream o ang akong halo-halo. So mga kapobre, unay kong halo, lakaw na ko, init lagi kay tanan lagi. Biton diri na lang kutob ha, daghang salamat sa imong subaybay sa akong video. Bye.